What's up guys? Nandito ulit ako. And magrararo tayo ulit ng Red vs Blue. Part 1 pa lang ito. Oo. Let's try na. Nandito na tayo. Itong naka-1 mga katropa. Dito ako. Sino ba itong tumayo na bahay? Sino? Why? Sino? At fairness maganda ang bahay. Color red. Dito ako nag-video. Dito. Wait. What's up guys? Ganito ako at nasabi ko dito na ganyan ang aking video and goodbye. Dito ako. At sa nag-video ako, nagtumayo ito na bakal, diba? Dito ako ang bakal. And that's it guys. And ganyan. Nangyari. At game na tayo ulit. Ito. Boom sa spaceship nila. Oh my god. Patay tayo dyan. SPG, I go in video now. You're dead. Oh my god. Ba't yun na yan? Yun na yan. Patay ka. Go. Now. Just do it. You're right. Go. Just do it. At hindi nila maalam kung ako ba ito or hindi. Hindi nila malalaman kanino to. Kanino spaceship. Hindi nila alam. Oh my god. Ito guys Kita nyo yan. Kita nyo yan guys Kita nyo yan. Nabulol pa ako. At ito, pag once na may tao dito, ano na yan, automatic mag-shoot yan May kalaban. Mag-shoot lang pilitin mo na yan. Shoot na yan. Patay na yan. Go na tayo. Timig ko muna mga kaibigan. Timig muna ako. Seryoso ako ang nagrararo Kung nagrararo ako, nagsiseryoso ako. Let's do it. Nagsiseryoso ako muna guys And, kita nyo yan guys. At, ito guys mabilis yan. Kita nyo yan. Patay ka. That is. Oh. Wala pa yun naman Kita nyo guys. Automatic lang yun Automatic. Shoot agad yun Kung sinasabi nyo bawal ang sa totoong buhay, bawal ang lubog. Try natin. Lubog. Sabi ko nga ba. Alam ko na tawag nito. Gera. Dito tayo guys and shoot him. What's up? What's up? Patay sa patay ng commander base nila. And dito, akala nila dito. Akala nila patay sila. Patay kayo dyan.
alam. Hindi nila alam na nandito ako. Nice, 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 nice. Ako number 4. Magican ko yan, ah. Magican ko yan, guys. Na may na 5. 5. May mga 5. Wait. May natawan dito yan. Well, ganyan 5 eh. 5. Sabi ko nga ba eh. Magical ako. Naging 5. Ano yung nangyari? Naging 5. Ako pa. Naging 5 ang lahat sa akin. At ito patay na. Patay ka. Patay ka. Pasak ng space. Yan. Patay ka. Saan ang kinitiro mo? Patay na yan eh. Patay na yun eh. Okay. Patay ka. Boom! Patay na yan. Patay. Oh, ano yun nga? Oh my God, ano yun nga? Patay ka. Marami. Bakit ka nandito? Spaceship ko? Bakit ka nandito? Hoy! Blackly. Patay. Wala na, finish na. Boom! Wala na. Boom! Patay siya eh. Blackly. My friends. Lucky. Return, action. Why? Pasak na na spaceship mo, Broccoli. Yep, pasak na spaceship mo, Broccoli. Nga lang kung walang kumaandar. Kasi wala na, pasak ng spaceship na Broccoli. Patay ka. And guys, patay na yan. Bakit kayo nag-survive? Wow! Broccoli, no. Patay. Patay si Broccoli. Sabi ko na nga ba eh. Pinapatay niyo ako. Patay ka! Anong tinitiro niyo dyan? Pow! God. Oops! Patay ka, alam mo na. Boom! Natagog siya eh. Boom! Wow! Kita nyo yan guys? Yan ako kalakas. Wala eh. Wasak-wasak ng base nila eh. Ngamin dun hindi masak. Patay na siya ng dalawa sila patay. May natira pa ba? Dalawa na lang kayo. Sabay! Boom! Boom!
Boom! Patay sila eh. Boom! Patay eh. Bakit? Why? Wala na, babe. What? Ano yung nangyayari? But why? Wait. Kung may nandyan, punto. At tatabot yan. Boom! Ever say goodbye. Say goodbye. Boom! Okay na, hindi sila ka. Kan alam mo yun ba? Sabay! Boom! Na-enjoy ako. Patay ka. Bakit mo ako? Bakit ka nandyan? Boom! Saksa. Oh no! Kita niyo yan, guys? Naka-red yun eh. Paano yun nangyari, ha? Naka-red yun eh. Nakita ng dalawang mata ko, naka-red. Ito, dadalhin natin. Ito ay malakas. Sungaw na. Wait, guys. Yep, ang pinakamalakas na una, guys. Guys, konting seconds na lang, guys. Pero ito, request to. Kasi ito eh. Konting seconds na lang. Ito nyo, guys. Patay na yun. Ganyan kalakas ang patay. Kasi nga, nararaot ko daw ang wow! Dyan natin. Tapos ang video natin. And goodbye. See you. And goodbye. Yep.